Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Tikyo. Taong 1953, Kabungaan, Leyte. Itong mga panahong ito, kilala si Tikyo sa kanilang lugar bilang nag-aalaga ng mga asong gala. Bagaman may pamilya na siya, hindi niya kayang tiisin ang mga asong walang nagmamay-ari sa kalsada. Hindi naman yun nagiging hadlang sa kanilang pamilya sa kadahilanang kapag tapos na siya sa kanyang trabaho, ibinubuhos niya ang kanyang oras para mangolekta ng pagkain ng mga ito. Abutin man ng gabi sa daan si Tikyo, hindi yun alintana, basta ang mahalaga, makakuha siya ng pagkain. Dahil sa gawain niyang yon, kung kaya't karamihan sa kanyang mga kakilala, patuloy siyang tinatabihan ng mga pagkaing panis o hindi naman kaya'y mga sobra. Habang wala siya sa kanilang tahanan, abalang-abala naman ang kanyang mga anak sa paggawa ng kanilang mga gawaing bahay. Alam nilang yon ang nagpapasaya sa kanilang ama, kaya na may mas pinili nilang suportahan yon sa hilig nito sa buhay. Sa humigit 1 taon at kalahati niyang pagpapatuloy ng mga asong gala sa kanilang bahay, nakaipon na siya ng 25 sa mga ito. Bawat isa sa mga asong yon ay may maayos na kulungan na nakalaan para sa mga asong bago pa lamang niyang makuha. Kapag sanay na yon sa kanya, doon pa lamang niya ito pinapakawalan sa bakuran ng bahay nila. Masaya naman noon si Tikyo kahit papaano, lalo pat wala pang nangyaring insidenteng kinasangkutan ng kanyang alaga. Kung tumahol man ang mga asong yon sa mga bisita nilang paparating, panatag si Tikyo na hindi yon mangangagat dahil sa pagtrato niya doon ng tama. Makalipas lamang ang ilang buwan, may napansin si Tikyo na kakaiba sa isa sa mga buntis na aso na namamahay sa ilalim ng papag nila. Noong una, hindi niya muna yun napansin, subalit pagkapanganak nito ng nag-iisang tuta, doon na siya nakaramdam ng kakaiba. Sa lahat ng asong alaga niya, kakaiba ang tutang yon dahil sa asul nitong mga mata. May mapuputi din itong mga balahibo na halos hindi mo aakalaing wala itong lahi. Sa takot ni Tikyo na baka may magkatipo roong kapitbahay nila, nagdesisyon siyang palakihin sa loob ng bahay nila ang aso. Inilalabas niya lamang yon tuwing hapon kung saan pinapadede niya yon sa ina nito. Pagkaraan ng ilang buwang kanyang pag-aalaga, halos doon na lumitaw ang tingkad ng kulay ng aso at pagiging bukod tangi nito sa mga asong kasama nito na naninirahan sa kanilang tahanan. Dahil sa pangyayaring yon, kaya na may kapag lumalabas yun sa bahay nila, marami doong nakakapansing mga kapitbahay nila. Isang hapon, habang pinaliliguan yon ni Tikyo, bigla namang pumasok sa bahay nila ang isa niyang kapitbahay na paulit-ulit na humihingi ng aso sa kanya. Hindi niya yun pinagbibigyan sa kadahilanang alam ni Tikyo na kakatayin lang nito ang aso kung sakaling bibigyan niya ito. Paglapit ng lalaki sa kanyang kinaroroonan, agad naman itong napansin ang asong kanyang pinaliliguan habang nagwiwika sa kanya ng, "Ang laki na pala niyan, Tikyo! Di ba mag-aanim na buwan pa lang yan? Mukhang kakaiba yan ah." Nang marinig naman ni Tikyo ang sinabi nito, agad naman siyang sumagot sa kanyang kapitbahay na wag na yung pagkainteresan sapagkat wala sa isip niyang ipamigay yon. Dahil sa kanyang sinabi, tumawa lang naman ang lalaki habang niyayaya siya nitong uminom mamayang gabi. Matapos namang marinig ni Tikyo ang sinabi nito, agad naman siya doong tumutol, lalo pat nagkataon na meron sila noong pagtatalo ng kanyang asawa. Pagkarinig naman ito sa sinabi niya, tumawa lang naman yon habang sumasagot ng, "Hayaan mo na muna yan. Bukas makikita mo magkakaayos na kayo. Sumama ka na, Tikyo."
Minsan lang naman kitang yayain eh. Tsaka isa pa, kaarawan ngayon ng anak ko. Marami kaming handa mamaya. Dahil sa sinabi nito, hindi naman nakatutol itong si Tikyo sa nais ng kanyang kapitbahay. Bago pa man sumapit ang takip silim, mahinahon naman siyang nagpaalam sa kanyang asawa. Pagkarinig nito sa sinabi niya, hindi lang yun umimik, bagkus ay tumingin lang yun sa kanya. Maya-maya pa, nang aalis na siya, inabisuhan naman siya nitong umuwi bago sumapit ang hating gabi. Pagkarinig nito ni Tikyo, napangiti lang naman siya, gawa ng kahit papaano nararamdaman din niya ang pag-aalala ng kanyang asawa. Sa pag-alis niya sa kanilang tahanan, sinigurado niya munang nakakulong na ang lahat ng aso nilang alaga. Yung paborito niya, kampante siyang hindi na yun makakalabas, lalo pat katabi yun matulog ng bunso niya. Sa pagdating niya noon sa bahay ng kanyang kapitbahay, agad namang bumungad sa kanya ang simple at masayang salo-salo. Tubalang noon ang inumin nila, lalo pat bibihira pa lamang noon ang mga tindahang nagtitinda ng alak sa kanilang lugar. Masarap naman ang tuba ayon kay Tikyo. Bagaman may katapangan, hindi ka rin basta-basta nitong malalasing. Ang pinaka-iniiwasan niya lamang sa alak ngayon ay ang epekto nito kinaumagahan. Kung hindi ka magtatae, paniguradong buong maghapon, kakalam ang sikmura mo kung nagkataong hindi ka kumain bago uminom. Makalipas lamang ang ilang minuto, masaya naman silang nag-usap-usap sa isang mesang may maliit na gasera sa gitna. Hindi gaanong naiilang si Tikyo sa mga bisita ng kanyang kapitbahay, gawa ng puro din naman niya yung kakilala. Pagtungtong ng 10:00 ng gabi, bigla naman silang natigilan sa kanilang pag-iinom nang makarinig sila ng sunod-sunod na alulong ng aso na nanggagaling sa bahay ni Tikyo. Dahil sa mga tunog na yon, agad naman siyang nagpaalam sa kanyang mga kaibigan sa kadahilan ng pakiramdam niya merong nangyayaring kakaiba. Ilang beses pa siyang pinigilan ng mga ito pero nagpumilit talaga itong si Tikyo na makauwi. Habang binabagtas niya ang daanang mag-isa, nagpatuloy pa rin ang mga alulong na naririnig niya hanggang sa hindi naglaon, tumambad sa kanya ang alaga niyang asong nakikipaglaban sa isang dambuhalang itim na baka. Yung mga kasama nito nagtatago sa ilalim ng bahay na parabang nagmamasid. Habang pinagmamasdan niya ang ginagawa nito, labis-labis naman ang kanyang pagtataka sa kadahilan ng papaano yun nakalabas, gayong isinarado niya ang kanilang tahanan mula sa labas ng pinto. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, doon niya napansin na animoy ipinaglalaban ng aso niyang yon ang kanilang tahanan. Makalipas pa ang ilang minuto, dahil sa bagsik nito, tuluyan na ngang napaatras ang kalaban nitong baka. Pagtakbo ng baka papalayo, laking gulat na lamang niya nang biglang mag-anyong usok ang asong yon habang dahan-dahang pumapasok sa loob ng bahay nila. Sa puntong yon, doon na nakaramdam ng labis na pagtataka itong si Tikyo sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili, hindi pangkaraniwan ang mga nasaksihan niyang pangyayari. Bagaman may nararamdaman siyang pagkabahala, pinili niya pa ring pumasok sa bahay nila ng kampante at payapa. Pagbukas niya ng pinto, bumungad sa kanya ang asong animoy naghihintay sa kanya. Dali-dali itong lumapit sa kanyang kinaroroonan, dinilaan nito ang kanyang talampakan sabay angil habang paulit-ulit na tumatayo. Bagaman pakiramdam ni Tikyo na normal naman ang asong yon, hindi niya maiwasan doong maghinala dahil sa kanyang mga nakita. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, bahagya naman siyang natigilan nang makarinig siya ng kakaibang tinig sa kanyang isipan. Hindi niya mawari pero pakiramdam niya, kinakausap siya ng aso niyang yon. Ayon sa mga tinig na kanyang naririnig, nagbibigay yon ng babala
ukol sa paparating na panganib. Inabisuhan din siya nitong may mamamatay na buntis sa kanilang lugar dahil sa pag-atake ng nilalang na nagtangkang gumambala sa kanilang tirahan. Inilahad din sa kanya ng tinig na huwag mag-alala sa kanyang pamilya dahil anumang oras nakahanda itong ipagtanggol ng aso anuman ang mangyari at maging kapalit nito. Matapos nitong makapagwika sa kanyang isipan, bigla namang iniluwa ng aso ang isa sa pinakapangil nito. Pag-usog nito papalapit kay Tikyo, agad naman niya yung kinuha at kasabay nito ang muli niyang pagkarinig sa tinig na nagsasabing, "Huwag mong pahintulutang hindi mo yan mababaon sa kanang braso mo. Gawin mo yan ngayong gabi. Tiisin mo ang sakit at magbubunga ito ng mabuting hinaharap para sa iyo. Mapagmahal ka sa hayop, Tikyo. Karapat dapat kang magtanga ng biyaya na aming pinakainiingatan." Kasabay ng pagwika nito ay ang dali-dali naman itong paglayo sa kanyang kinaroroonan. Matapos namang marinig ni Tikyo ang sinabi ng alaga niyang aso, napilitan naman siyang lumabas sa kanilang tahanan para sundin ang nais nito. Ginawa niya ang pagbabao ng pangil malayo sa kanilang bahay nang sa gayoy walang makarinig sa anumang gagawin niyang pagsigaw. Inaasahan niya na kasing magiging masakit ang proseso nito, lalo pat para mapanatiling nakalibing ang pangil ng aso, kinakailangan niyang humiwa sa kanyang balat na halos sumagad na sa buto. Alam niyang nakakatakot ang gagawin niyang yon, ngunit may kung ano sa kanyang isipan ang nagsasabi na yon ang karapat-dapat niyang gawin. Pagdating niya sa isang patag na lugar kung saan metro-metro na ang layo ng mga bahay-bahay, agad naman niyang hinugot ang dala niyang kutsilyo sabay saksak sa braso nito. Pagnuot ng talim nito sa kanyang kalamnan, halos mawala naman siya ng ulirat, subalit pilit niya yung hiniwa para makagawa ng eksaktong butas para sa pangil. Bagaman nang hihina na siya ng husto, minabuti niyang gawin niyo ng isahan sa kadahilan ng mas magiging mahapdi na ito kung gagawin niya yon ng ilang ulit. Maya-maya pa, nang makagawa na siya ng saktong butas para dito, agad naman niyang inilagay ang pangil na ibinabad niya sa tubig sabay selyo ng butas sa pamamagitan ng karayom at sinulid. Matapos niyang gawin ang bagay na yon, bigla naman siyang nakaramdam ng pagod at pagkaantok na siyang naging sanhi upang hindi na niya maalala pa ang mga sumunod na nangyari. Paggising niya, nadatnan niya ang kanyang sarili sa gilid ng isang kahoy, payapang nagpapahinga. Dahil sa tirik na noon ng araw, nagmadali naman siyang umuwi sa kanila sa takot na baka galit na ang asawa niya. Subalit pagdating niya noon sa kanilang tahanan, nasipat niya ang asawa niyang masayang naghihintay sa kanya. Gulat na gulat noon si Tikyo sa kadahilan ng bakit hindi yun nagalit sa kanya, gayong hindi naman siya nakauwi kagabi. Para hindi na magkaroon ng anumang pagtataka sa kanyang sarili, minabuti na lamang niyang isipin na baka gumising lang ito ng masaya. Pagpasok niya sa loob ng bahay nila, bigla naman siya noong nakaramdam ng panghihina dahil bumungad sa kanya ang aso nilang naglalagas ang balahibo at parabang malapit na itong makalbo. Nangangayayat na din ang katawan nito, indikasyon na tinamaan yon ng hindi pangkaraniwang karamdaman. Bago pa man sumapit ang gabi, sa kasamaang palad, tuluyan na yung binawian ng buhay. Halos mamatay-matay noon kakaiyak itong si Tikyo sa kadahilan ng hindi siya sanay na makakita ng namamatay na alaga. Habang inililibing nila ito, labis-labis naman ang pagtataka ng mga anak niya, gawa ng noong nagdaang araw, maayos naman ang kalagayan nito. Tipong isang gabi lang ang dumaan, bigla na lamang itong tinamaan ng isang malubhang sakit na hindi na nito kaya pang labanan. Bagaman labis silang nalulungkot sa mga pangyayari, wala na silang nagawa
kundi tanggapin ng mga bagay-bagay. Para kay Tikyo, anuman ang gawin nilang pagdadalamhati at pagsisisi, hindi na nila maibabalik ang buhay nito. Kinagabihan noong mismong araw na yon, habang nagpapahinga siya sa tabi ng kanyang asawa, muli na naman siyang dinalaw ng tinig na minsan niyang narinig sa aso nilang namatay. May mga pangitain din itong ibinahagi sa kanya ukol sa kaluluwa nitong lumipat lamang sa ibang katawan. Sa pagpapatuloy ng pagsasalita ng nilalang, doon niya nalaman, mutya pala ng aso ang ibinigay nito. Sino man ang nagtatanga ng ganoong mutya, mamamatay ang katawang lupa pagkatapos nitong maipasa sa nilalang na nais nitong pamanahan. Dagdag pa ng tinig, hindi talaga ito tunay na aso sa kadahilan ng isa yung uri ng engkanto na pinipiling mamahay sa mga hayop na nakakaramdam ng sobrang pagmamahal sa mga taong nag-aalaga dito. Matapos naman yung marinig ni Tikyo, labis-labis naman ang kanyang nararamdamang pagsisisi sa kadahilan ng kung hindi niya kinuha ang pangil na yon, maaaring buhay pa ang kanyang alaga hanggang sa gabing yon. Nang maramdaman naman ng engkanto ang kanyang iniisip at pagdadalamhati, mariin siya nitong inabisuhan na nakatakda na para sa kanyang alaga ang mamatay ng maaga. Huwag mong isipin ang mga nangyari roon. Pakiramdaman mo ng maigi ang iyong sarili at doon mo mauunawaan ang kasagutan kung ba't ka nagkaganyan. May mas matinding panganib na darating. Kailangan mo yung mapaghandaan. Wika ng tinig sa kanyang isipan. Paglaho nito, agad namang iminulat ni Tikyo ang kanyang mga mata habang patuloy na pinag-iisipan ang tungkol sa panaginip niya. Alam niyang hindi imahinasyon ang kanyang mga naranasan, gawa ng kahit ilang oras na ang lumipas, hindi niya pa rin yun nakakalimutan. Sa paglipas pa ng mga araw, nagpatuloy ang kanyang ordinaryong buhay. Kagaya ng nakagawian, matapos niyang magtrabaho, nagbahay-bahay siya para kumuha ng pagkain ng mga alaga niya. Habang naglalakad siya sa sentro, bigla namang naagaw ng isang lalaking kasalubong niya ang kanyang atensyon matapos niyang mapansin sa likod nito ang animoy mga galamay nitong gawa sa balat. Pagsilay niya sa pagmumukha ng lalaki, kitang-kita niya na burado ang pagmumukha nito. Dala ng pagkatakot noon ni Tikyo sa kanyang nasilayan, pinili niyang wag na lamang yung pansinin, bagkus ay maglakad na lang papalayo rito. Kinagabihan noong araw na yon, habang nagpapahinga siya sa labas ng kanilang bahay, muli niyang nasipat ang isang maitim na baka na kumakain di kalayuan sa tahanan nila. Pagkapansin niya sa mga aso niyang unti-unti nang nagkukumpulan sa ilalim ng bahay nila, doon na siya dahan-dahang nakaramdam ng kakaiba. Alam niyang hindi pangkaraniwan ang bakang yun sa kanilang lugar, lalo pat karamihan sa mga bakang kanyang nasisilayan ay kulay puti. Isipin ninyo, itim na malaking baka tapos gumagala sa gabi ng nag-iisa. May mahaba din yung sungay at meron itong hindi pangkaraniwang umbok sa likod. Pagtitig ng nilalang na yon sa kanyang kinaroroonan, agad naman itong sumugod na siyang naging sanihi upang makaramdam ng galit at pagkabahala itong si Tikyo. Bagaman nais niya na sana noong tumakbo papalayo, meron siyang naramdamang kakaiba sa kanyang sarili na animoy may hangarin itong makipaglaban. Pakiramdam niya, kayang-kaya niya ang nilalang na yon sa kabila ng hindi masukat na lakas nito. Pagsilay niyang winasak ng baka ang bakuran nila, dali-dali naman niya yung sinalubong, bitbit ang isang kawayang nakasandig sa dingding ng bahay nila. Paglapit niya sa nilalang na yon, agad naman niya yung hinataw ng kawayan sabay saksak sa may puwak nito. Dahil sa kanyang ginawa, bigla namang umatungal ang baka habang unti-unting lumalayo.
Nang makalabas na yon sa bakuran ng bahay nila, kitang-kita ni Tikyo kung papaano bumulwak ang dibdib nito, kung saan mula roon lumabas ang isang lalaking hubot-hubad. Habang naliligo sa napakabahong langisang lalaki, kitang-kita niya ang mga namumula nitong mata habang nakatitig sa kanya. Pag-angil nito ng napakalakas, sinundan naman yon ng pag-alulong ng mga alaga niyang aso, subalit ni katiting na pagkasindak sa nilalang, wala siyang naramdaman. Paglitaw ng malalapad na pakpak nito, bigla naman yung sumugod na siyang naging sanhi upang dumukot ng bato si Tikyo sa lupa. Alam niyang hindi kayang makipagsabayan ito sa himpapawid, kung kaya't ang ginawa niya, asintahin yon ng malalaking tipak ng bato na hawak niya. Habang tanga ni Tikyo ang malalaking tipak ng bato, pakiramdam niya, kayang-kaya niya itong ibato ng napakalayo. Maya-maya pa, nang magkaroon na siya ng pagkakataon para asintahin ng nilalang, agad naman niyang pinakawala ng batong kanyang hawak na siyang tumama sa ulo nito. Dahil sa lakas ng kanyang pagkakabato, hindi na nakaabot sa kanilang tahanan ang nilalang na yon. Bumagsak yun sa kakahuyan na siya namang hindi na niya sinubukan pang lapitan. Matapos ang mga pangyayari, agad namang pumasok si Tikyo sa loob ng kanilang bahay, maiging pinag-iisipan ang kanyang abilidad na ipinamalas. Lumipas pa ang 2 linggo, nabalitaan niya ang tungkol sa isang buntis na humihingi ng tulong sa isang albularyo. Ang naging karamdaman nito, tuwing hapon biglang sumasakit ang ulo nito at kapag gabi naman, nakakaramdam yon ng hindi pangkaraniwang lamig sa katawan. Sa kasamaang palad, maraming albularyo na roon ang nagtulong-tulong, subalit hindi nila yon mapagaling. Bilang isang taong may malasakit, palihim na tinulungan ni Tikyo ang buntis. Habang ginagamot yon ng mga albularyo sa kanilang lugar, naging abala naman siya sa pagtunton sa kinaroroonan ng may gawa sa karamdaman nito. Nang mapag-alaman niyang ginagambala yon ng isang gabunan, agad naman siyang gumawa ng paraan para mahanap ang pugad nito. Hindi naglaon dahil sa talas ng pang-amoy ni Tikyo, napakadali na lamang para sa kanya na matunto ng bahay nito. Isang gabi, habang inaatake ng gabunan ang babae, gamit ang espiritual nitong kakayahan, dahan-dahan naman siyang pumasok sa loob ng bahay nito at walang pagdadalawang isip yung nilapatan ng patalim sa leeg. Akmang papalagpa noon ang nilalang para magpaliwanag, hindi na yon pinahintulutan ni Tikyo sa pamamagitan ng isang babala na kapag sinubukan niyang gumalaw o gumawa ng kahit na anong bagay, hindi na siya mabubuhay pa. Matapos naman itong marinig ng gabunan, dahan-dahan na nitong itinaas ang kanyang kamay habang sinusunod ang nais mangyari ni Tikyo. Alisin mo ang mga ibinigay mong sakit sa taong yon. Kapag ginawa mo yan, baka mapatawad pa kita. Paninindak ni Tikyo sa gabunan. Pagkarinig naman ito sa kanyang sinabi, agad naman itong pinagpag sa kanyang katawan ng mga inilapat niyang sakit sa pagbabakasakaling bibigyan pa siya nito ng panahon para magbago. Subalit pagkalahad nito na wala ng sakit ang buntis, hindi na yon nakapagmakaawa pa, gawa ng bago pa man ito makapagsalita, nagawa na yung gilita ng leeg ni Tikyo. Dahil sa bilis ng pangyayari, agad namang binawian ng buhay ang nilalang dahil sa pagkawala ng marami nitong dugo sa katawan. Sa paglipas ng mga buwan, napag-alaman ng mga albularyo ang kanyang kakayahan. Ginamit siya ng mga ito para matukoy ang iilan pang kinaroroonan ng mga nilalang na nananalasa sa kanilang lugar para tuldukan na ang kasamaan nitong ginagawa. Hindi naman ito naging mahirap para sa kanya, gawa ng walang naitatagong bakas ang mga ito pagdating sa talas ng pang-amoy ng kanyang ilong. Ayon sa mga albularyong kanyang nakausap, isa sa mga bangungot ng mga aswang at mga mambabarang ang mutya na kanyang tinatangan na kilala sa tawag na
Mutya ng pangil ng aso. Okay, opinyon ko sa kwento. Isa na namang kakaibang mutya ang natalakay natin dito sa channel natin, no? Ako, first time kong marinig yan. Kasi karamihan na naririnig ko, pag yung mga mutya na nanggagaling sa hayop, lalo na pag yung mga kapansanan, mutya yun ang kaliwa. Ewan ko lang kung narinig nyo na yung bukol sa itlog ng baka. Ginagawang mutya ng mga mangkukulam tsaka mambabarang. Sobrang bihira tsaka sobrang hirap makuha ng mutyang yan. Pero pag tinangan niya ng mga tao na nasa kaliwa, sobrang tindi naman ng lakas niyan. Yung tipong babanggit ka lang ng pangalan papatay na kaagad. Isa lang yan sa mga sample na kapansanan ng mga hayop na ginagawang mutya. Isipin ninyo bukol sa itlog. Paano mo kukunin sa baka yun? Baka mamaya sipain ka nun, di ba? Yung mga nagtatangkang kumuha ng ganong klase ng mutya, ingat-ingat kayo, marami nang namatay sa ganyan. Isipin nyo na lang simpleng mutya ng tubig. Ito naman kanan to. Simpleng mutya ng tubig, nakakabaliw na. Paano pa kaya, isipin niyo na lang yung mga mutya na nasa kaliwa, sinong mga demonyo, impacto, diablo, mga nagbabantay dyan. Diba? Kaya bago nyo kunin, mag-isip-isip muna kayo. Pero maganda ang lesson sa kwento ni Tikyo, yung pagmamahal natin sa hayop. Lalo na si Tikyo, sobrang mahal na mahal niya yung mga aso niya. Kahit inampun niya lang yun, tinuturing niya na mula pagkabata siya na yung nagpalaki. Sobrang blessed ni Tikyo, tapos sobrang blessed din ng mga aso na kinupkup niya. Tingnan nyo naman yung kapalit. Binigyan siya ng mutya ng pangil ng aso. Pero alam ko, may iba pang mas malalim na tawag dito Parang pinadali na lang niya yung term para mas maintindihan natin. 'Di ba? Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.